ano siya, payment. Bago po namin ipakita yung package, kailangan po muna ng bayad. Oh, magbayad ka raw. Magkano yun? 12,000 po. Oh, bayaran yan. Isang napakasayang umaga sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayong February 3, 2021 ay patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon naman ay pupunta kami sa Calabanga, Camarines Sur upang sorpresahin natin ang napakabonggang nanay natin na kanyang 80th birthday ngayong araw. So napakabongga naman talaga dahil 80 years old na ng nanay natin. Napakahaba na ng buhay niya pero may experience pa rin niya ang napakabonggang packages natin na ibibigay ng JFS team. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong umaga. Meron tayo ditong isang bilaong pansit. Meron tayong red ribbon cake. Meron tayong Chicken Joy from Jollibee. At meron din tayong tatlong Coca-Cola, 1.5. Meron tayong 4-feet stuffed toy na violet. At meron tayong sash dito na isusuot natin sa ating mommy mamaya. At syempre meron tayong isang dosenang balloons. At haharanahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. At syempre, ang ating pinakamagandang bouquet naman talaga na merong fresh flower bouquet at money bouquet worth 7,000 pesos. Wow, napakabongga naman talaga at sulit na naman ang ibibigay natin sa ating susurpresahin ngayong umaga. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Sana patuloy ang inyong happiness and blessing and acceptance and love. Dahil advance Happy Valentine's Day from JFS. We don't just create but we captivate. Tara na't pumunta ng Calabanga. Puntahan natin si nanay kung asaan ang ating sasurpresahin ngayong umaga. Hi po! Nanay Eleanor P. Servania. Kayo po ba yun? Ako na. Yan ang mother ko. Mother po. Yes. Ano ba pangalan ni Mami? Consiho. Consuelo? Consiho. Consejo. Elopre. Ano po apelido niyo nanay? Elopre. Elopre. Consejo Elopre Panganiban. Wow! Ilang taon na kayo nanay? 80 years old. So nanay, may pinadeliver kasi sa aming package. Bale, hindi namin alam kung ano, pero cash on delivery ano siya, payment. Bago po namin ipakita yung package, kailangan po muna ng bayad. Oh, magbayad ka raw. Magkano yun? 12,000 po. Oh, bayaran yan. Oh, yan. Cash on delivery po siya, Mami. Pero gusto ko, sige, since mabait ako ngayon, charot, ang ganda-ganda mo, Mami, Wow. ngayon. Wow. Napapakita ko muna sa iyo yung surprise namin. Pwede ba? Pwede ba, Mami?
Ma-withdraw ka pa muna. Withdraw daw. Halika mo na, mami. Sama ka muna sa akin. Sama raw. Naka-face shield naman ako, kaya safety tayo. Safe ka. Ay, face mask pala na. Face mask. Face mask. Sige, face mask. Pero hindi naman niya ano yun eh. Atin na kasi. Withdrawal slip daw si mami. Face mask nga dyan. Ayaw ka surprise na siya na. Withdrawal. Sige, balik ka muna, mami. Surprise muna na na bago withdrawal slip. Sige, mami. Alalayan mo kayo. Wow! Oh! Initial time. Ah. Ay, face mask. Halika, mami. Dun, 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 dun. Mami, dito ka, mami. Ayan. So, mami, andito yung package na deliver sa'yo. Pero sabi ko nga, di ba, since cash on delivery to, papakita ko muna sa'yo para kung tingnan mo kung maganda or pangit. Ready ka na ba? Ready? Ready? Sige, buksan mo na, mami. Ito, 1, 2, ayaw, naipit kita, mami. 1, 2, 3, go, mami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Mami. Magandang tanghali po. Kami po ang JFS Battles and Services. Halika dito, Mami. Isa dito, Mami. Kami po ang JFS. So, ito pong regalo na to ay cash on delivery, Joe. So, yan, Mami. Itong regalo na to ay para sa'yo. Gusto kong tanggapin mo tong napakagandang fresh flower bouquet na may money bouquet worth 7,000 pesos. Ito na po yung pambayad nyo. Charot. Para sa'yo to, Mami. Hawakan mo, Mami, ng ayan. At syempre, Mami, gusto ko din pong isuot nyo ang aming lucky sash na may happy birthday dahil kayo ang reyna ngayong araw na to. Ayan, isuot nyo to, Mami, yung sash muna. Ayan. Suot mo yung sash mo, Mami. Ayan, ayan. Ups, okay na, Mami. Ayan. At ito, flower mo, tanggapin mo po yan. At syempre, meron ka pa dyan, Maming Coke. May pansit, may chicken joy, cake, stuffed toy, at may balloons ka pa sa loob. At syempre, aaranahin ka din po ng aming surprise saranista na si Kuya Gab. Pero doon na lang po sa loob or dito na ba? Sa loob na lang? Okay, sa loob. So, Mami, kamusta? Kamusta ang pagiging dalaga ngayong araw? Okay po. Okay na okay? Nasaan yung mic na? Okay na okay ba yung pagiging dalaga ni Mami? Okay po. Ay, okay na okay. So, Mami, ilalagay ko lang tong lapel na to, Mami, sa'yo. Kasi, para marinig namin ang napakabonggang boses mo. Pero bago yan, Mami, may gusto akong basahin na message para sa'yo. Kasi gusto ko, feel mo talaga yung birthday mo ngayong araw na to, diba? So, Mami, merong 3 message na nagbigay dito. Ang una kong babasahin ay galing kay Arsenia Del Valle. Wow. Happy 80th birthday, BFF. You're lucky enough to reach this age. And so keep safe, stay healthy, and more birthdays to come. And full of hope, joy, surprises, and blessings through the years. From your best friend, although Arsenia Del Valle. Next message is from Vita. Happy birthday sa mahal naming mama. Lagi ko pong dalangin at tiling sa may kapal na ipagkaloob po sa inyo ang malusog, malakas at masiglang pangangatawan. At araw-araw na masaya sa buhay at dahil andyan pa si COVID, lagi niyo pong sundin ang health protocol. Magsuot lagi ng face mask, face shield at pag lumalabas ng bahay, lalo na kung papunta ng sentro. Okay po. Magugas ang kamay lagi abang kumakanta ng happy birthday, charot, at mag-alcohol lagi at ma-maintain ang physical distance. Love na love ka po namin at miss na miss. Pasensya na kung wala kami ngayong sa tabi nyo as a special na araw mo. Mag-iingat po kayo palagi. Love you. Mwah. Enjoy your day. Love, Vita. At ang pangatlong message naman po ay galing kay Iday. Happy 80th birthday, Mama. Sana maging masaya ka sa birthday mo
at lagi ka sanang gabayan ng Diyos na laging malakas ang iyong pangangatawan. Walang sakit at laging ligtas, malayo man ako, hangad ko na maging masaya ka sa iyong birthday at sana wala na si COVID at magkakasama na tayo magse-celebrate ng birthday mo. Sana masaya ka sa gift namin sa'yo. Happy birthday, Mama. We love you so much. Love, Iday. So, yan po yung mga message na pinabibigay ng iyong mga anak at syempre ng iyong best friend. So, Mami, kamusta? Okay na po. Naiiyak si Mami. Okay lang ba, Mami? Opo. Okay lang yan, Mami. To, 80th birthday nyo, di ba po, bihira na sa mga matatanda ngayon ang umaabot sa ganitong edad. Pero swerte nyo at naranasan nyo po yung gantong kabongga, di ba? So, Mami, anong gusto mong sabihin? Sana magkaroon pa ho ako ng marami pang birthday para ma-enjoy ko naman ang aking mga anak. Ano pa po, Mami? Ano pa po, Mami? Thank you na Lord. Naiiyak na si Mami. So again everyone, our lucky mother for today na si Nanay Consejo Panganiban all the way from Calabanga, Camarines Sur. So tara na, pasukin naman natin ang bahay ni Nanay upang haranahin muna siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So guys, so dito na tayo sa loob ng bahay ng ating maswerteng nanay ngayong umaga dahil kanyang 80th birthday nga naman at kala mo kanina, nagpapaniwala na natin si nanay na may payslip, withdrawal slip na daw na kailangan kunin dahil pinagbabayad na natin siya ng kanyang 12,000 packages. Pero Mami, hindi po yun totoo dahil ito po isang prank lamang at gusto naming surprisein kayo. Na-surprise ba kayo, Mami? Ay, surprise! Sobrang surprise! Okay, Mami, so hindi pa dyan nagtatapos. Bago natin ipagpatuloy ang kwentuhan na to, gusto ka namin munang bigyan ng isang harana mula sa aming surprise aranista na si Kuya Gab. Nakakagrabo. Ganyan tayong lahat. May sakla ng buhay. Puso'y kahit di naturuan, nakapagtataka, natututunan din ang magmahal. Tunay, kaming nagmamahalan, kung kasalanan man ay sapagkat kami ay tao lamang. Diyos na ang siyang nagutos dahil sa pagsinta, damdamin ang siyang nasusunod. Diba tayo ay tao lamang, ganyan tayong lahat. Okay sakla ng buhay. Ganun pa ng 18 si Mami. Palitan na lang si 80. Reverse na lang 1. 80 na lang. Next year, inuhan, itin. Sa redor ning hardin, huwag masitas na marambo. Kung Wala nga tayo.
palakpakan si Mami. Hindi may pa rin magkanta si Mami yan. Yan, so palakpakan to si Mami yan. Happy birthday po, Mami yan. Si Ika din nagkanta. Favorite song mo po ka dyan ay. Nabigla ako. Favorite niya ng buhay na. Sarap pa. Sa tuning hapin. Sarap pa, Mami nga ni? Ang kadena din mo. Ayan, palakpakan natin si Mami. Matibayot! So yan nga ang dalawang kanta na inihandog ng ating surprise aranista. Actually, hindi naman niya ang surprise aranista eh. Si Nanay yung kumanta mismo. Nanay, favorite mo talaga yung kantang yun. Cadena de Amor. Tapos yung isa po, anong title nun? Yung... Ano yung... Di ba tayo ay tao lang? Ay sapagkat tayo ay tao Ay, sapagkat lamang. ay tao lamang. Favorite song niyo po talaga yon. So, Mami, napakaganda naman po ng boses niya. Thank you for cooperating naman po doon. Napakabongga. May pa... Ah! Ay, hindi ko kaya. Soprano to, soprano. Soprano yan si Mami. Ano lang ako? Tenor. Charot. So, yan, Mami. Ipapablow namin ang iyong napakagandang cake. But bago yan, kakantahan ka muna namin ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Mami. So, ano pong wish mo? Siguro naman, Mami, yung wish mo, okay niyan mo. Kahit po hindi nyo nasabihin or sabihin nyo, okay lang po. Okay? Make a wish, Mami. And blow your candle. Sana makaroon pa ako ng maraming birthday. Ah. Maraming surprise. Ano pa po? Sana po madagdagan yung money booking. Charot. Sana patuloy ang ganitong okasyon. Wow. Kahit na mag-isa na lang ako. Pero gusto ko rin na nandito ang anak. Sa susunod. Oh. Ma! Sige, Mami. Blow your candle po. Yay! Happy birthday po, Nanay Consejo. Ngayon naman ay since nakapagpablow na tayo, hinarana ka na, kumanta ka na, ano pa pong mga huling mensahe ang gusto nyong sabihin bago po natin i-end tong video na to? Sa lahat po ng mga nag-attend sa akin, ako po ay lubos na naliligayahan sa oras na ito. Dahil ito lang po ang pinakamagandang birthday na nasa thank you na lang sa lahat ng nag-attend ng akin birthday. Happy birthday po, Nanay Consejo. At salamat po din sa kami din po JFS. Masaya din po kami kasi naging parte kami ng iyong kaarawan ngayong araw. Pasensya na din po kung nalit kami ng konti. Pero po, ito po, bumabawi po kami. Ayan, charot lang po. Again, everyone, isa na namang nanay ang napasaya ng JFS team. We don't just create, but we captivate. Follow on our social media accounts
And syempre sa aming mga sweet Valentine post sa mga nanalo. Abangan niyo po yan dahil maraming pakulong ang JFS team. Again, I am Ate Angel. Thank you Kuya Gab sa ating surprise saranista. Without just great Father Catherine. Again, sabay-sabay tayo sasabi,